Biya akong ulo, di na mahusay sa abogado. Wanay angay, ipaurado. Una na ako matangtanga ka ng debosar na o pag-ayo mo ay sipag hinilas. Kay di ka hawon sa gawas. Pagpuyo, i-chillax, ay glangas maurilax. Una ka nasa dirislite, naibapiti diri sa city. Balwarte na sa mga pisting na kursunado nga bublikte. Maglaya di mo gibati, musaka ang kapohe, ingon ana ang pamati. Umasinatag sa kami na imong gihagit hagdagiton. Midiri, di naman midiri, bagdingit sa tunabi. Sa hunat, kamunaya mo bakurat pagulat ng mga feeling nga sikat. Mga hangal, di matamo matagsatag sa ubrutal. Kinilang mo'y di mani nga magdungara mo, magkamatay nga kritikal. Mga palay sa kong agil, labing huyang kong balanse. Mga mangtas na ngarate, mga taki sa mong birit. Sa mong bit, grabe kainit, mag-asong ka na paligid. Mga tirang walay limit, di ka pasok kung may tigit. Mga gitik sa mong titik, pagkaigit sa mong hirin. Pagpaibig ka na inki, pakilid ka o musingit. Ngunit trip sa ko ang hilig, kaning yawang mo baiit. Mga haring way corona sa eksena, may mag-ani. Mag-alwas ang pagbutos sa ko ang fuse. Nung kainan ng busog, maong karon nagpalutuom. Tapos na kadabanatan ng gamit na mong trumba. Maong di mo kalarga, kay bugang inyong kinarga. Pulong nga pangugat bay sa utok ni mo sagba. Hilas gamay pero kalabing pagkayawa. Sungay ka turok di atrasan ng makibangga. Di na mo pahawa ang kayumas pagkayawa. Pahawa. Matkuslog na say manguhit, ako na sa dream mo kulit. Mga piso kada sipit sa kong spit, grabe kahunit. Mga mangtas naglambigit, mga lupit kada pangit, kada sampit, kada pangit. Mga mangtas na imudroslit, ako sapa